So hello guys, welcome to another live stream. So if you are watching right now, just let me know kung sino yung attend today. So for today is History of Architecture yung re-reviewin natin. So chat lang kayo guys kung pwede na ako mag-start. So, we'll start in 3:25. So, sana may makahabol pa. As of now, konti pa lang yung nanonood. Sana makaabot tayo kahit at least 5. So, kung sino yung nanonood right now, please chat. So, para malaman ko if sino yung nakakapanood ng live na to. Thank you. So, magsa-start na ba ako, guys? Kasi parang konti pa lang yung nakakapanood. So, as of now, dalawa pa lang yan nasa live stream. So, I'm waiting for the others.
So, hello Jansen. Thank you for attending today. Kung sino man yung nasa stream ngayon. Kung sino yung nanonood ngayon, just let me know. So, mukhang maunti ang umattend today kasi History of Architecture. Or baka marami pang natutulog. But anyway, sayang naman kung hindi nyo ma-attendan tong session na to kasi syempre, pinaghandaan ko tong session na to, charot. So, for those who still don't know me, so hello sa mga nanonood. I am Maxine Loyola Naval. Welcome to Maxinarts channel and I'm a small vlogger na gumagawa ng art, architecture, dance, and random content. So, I'm a 5th year architecture student from PUP Manila. So, if you need help, I'll try my best to help you and don't hesitate to ask kung mayroon kayong mga katanungan. So, chat lang kayo guys kung may mga questions kayo kahit hindi relevant sa history of architecture. Yun. Chat lang kayo. Any questions to make this session conversational and collaborative rin. So, yan guys. Para sa hindi pa members, just let me know kung interested kayo. Ano lang naman to, it's a personal FB group of mine. So, ano lang siya, nagsishare lang ako random stuff there, art, architecture stuff. So, sali lang kayo kung gusto nyo matuto ng random things. And yan, so far, ayun yung mga last na session, last time. And for today is, April 10 is History of Architecture. So, disclaimer lang, hindi ako expert sa History of Architecture. So, ang gagawin ko lang, so, hello Kailin. Oy, wag ka na magmamax, Ate Max na lang. So, hello Kailin. Disclaimer lang, hindi ako expert sa History of Architecture. So, ang gagawin ko lang, syempre, yung iba sa inyo is SHS pa lang, mag-ARKI pa lang, or yung iba baka first year ARKI. Mag-share lang ako ng mga random vocabulary words, mga random insights lang din about history of architecture. And ang i-highlight for today is yung prehistoric and Egyptian architecture. So, hindi ako masyadong magdidig deep sa parehong topic. Basta mga overview lang, mga interesting things about it, yung mga madali lang tandaan for the meantime. Siyempre, kung ano lang yung kakasya hanggang before 5 p.m. So, yun guys. So, kung may mga katanungan kayo, and ang gagawin ko as usual, may mga choices ulit. So, sagot kayo guys ha. Kahit hula-hula lang, okay lang. Para makapag-participate din kayo sa live na to. So, ayan guys. Marami naman kayo matututunan and huwag kayo masyadong ma-overwhelm kasi sa lahat ng subjects, history of architecture ang isa sa pinakamahirap dahil puro sa uluhin. And ang isa pa is, paano mo siya i-apply when it comes to designing. So, mamaya i-share ko yung insights about dyan. Okay. So, ito nakita ko from Pinterest. It's an overview of history of architecture. So, may Neolithic, Ancient Egyptian, Ancient Greek, Ancient Roman, and so much more. So, sobrang dami niyan, hindi yan kakasya sa isang session. So, kung ano lang yung kakasya for today, syempre. And, ayan guys, yung mga iba-ibang styles, para makita nyo lang yung kanyang pinagkaiba. Yan. Every architectural styles, iba-ibang period yan. So, yan. Ito na yung first question natin. So, sagot lang kayo guys, Jansen and Kailin. Huwag kayo mahiyang sumagot. Siyempre, Jansen, alam ko masipag ka sumagot last time. So, ayan. Identify what is in the figure shown. A. Passage grave. B. Tumuli. C. Menhir. D. Monolith. So, yan yung first question. So, ganun lang din naman yung gagawin ko. Parang pa-quiz bilang. Then, tsaka ko isi-share kung anong meaning or anong tamang sagot, bakit naging ganun. So, ayan. For the first question, identify what is in the figure shown. A. Passage grave. B. Tumuli. C. Menhir. D. Monolith. So, sagot lang kayo guys. Huwag mahiya. Just type the letter of your answer. Type nyo lang
kahit wag nyo na i-type yung buong word, just type the letter of the answer that you think is correct. So again, identify what is in the figure shown. So last before I okay? Sagot na kayo guys. Identify what is in the figure shown. So si Johnson lang bang sasagot? So sagot din yung iba, wag kayo mahiya. Okay lang magkamali. So identify what is in the figure shown. A. Passage grave. B. Tumuli. C. Menhir. D. Monolith. Sige, so far wala pa ibang sumasagot. So sagot na kayo guys. So I'm gonna read again the question before I reveal the correct answer. So, hello Ronnie. So identify what is in the figure shown. A. Passage grave. B. Tumuli. C. Menhir. D. Monolith. The correct answer is C or D. Kasi ang menhir ay monolith ay iisa lang. So, menhir is a monolith. And ang passage grave ay tumuli. So, ayan guys. Yan yung nasa picture right now. So, thank you for answering Ronnie and Jansen. So, ayan guys. So, menhir or a monolith. So, it's a single great stones set on end and arranged in parallel rows. So, ayan yung nasa picture. So, ayan guys. Ang purpose niya raw ay related sa nature, religious in nature. And ito yung itsura ng passage grave or tumuli. So, thank you for answering, Kaylin. So, yung nasa picture is tumulus of Bugu. So, yun yung pagkakaintindi ko dun sa chinek kong pronunciation in France. Tumulus of Bugu. So, check nyo na lang. So, yan. It's a megalithic tomb type of which may exist either in France or England. So, meron silang corridor na may large stone slabs heading sa isang circular chamber. So, kadalasan meron din silang corbelled vault. So, yan yung passage grave or tumuli. So, meron nga ako today. Kung meron kayong book ng History of Architecture, hindi ko kasi alam kung may PDF nun eh. Yung kay George Salvan. So, doon na ako kumukuha ng info and marami actually information doon and vocabulary words. So, next. Yan yung tumulus naman, ganun din. It's another terminology. So, it's a mound of earth or stone protecting a tomb chamber or a simple grave. So ayan yun. So, ayan yung mga iba pang itsura. So, iba-ibang tumulus. And, ayan siya. So, para lang siyang, ayan, literal na mound of earth. So, akala mo lang parang may nuno na malaki. Charot, joke lang. So, ayan siya. So, iba-ibang itsura niya. And, ito naman is an example of isang chamber na in Newgrange. So, ayan siya. Ganyan yung itsura niya sa section and sa plan. So, ganyan yung kadalasang itsura niya. And, ito naman is Newgrange Stone Age Passage Tomb. So, ayan yung floor plan niya. According sa mga historian. So, ayan siya. So, ayan yung itsura niya sa loob. And, mukha nga lang siyang ayun, literal na mound of earth talaga. And, yes, it blends in nature. So, next, ito, alam niyo to for sure. So, identify what is in the figure shown. A. Stonehenge. B. Malta Temple Complex. C. Karnak Menhirs. D. Boris Stone Hut. So, ayan, for the second question in this live stream. So, hello sa apat na mga nanonood. So, sagot na kayo guys. Huwag kayo mahiya. Ang manalo ay congratulations lang yung may papapremyo ko. Tsaka na ulit ako magpapapremyo kapag after this semester, kapag nakaipon na ako. So, ayan, may sagot na si Kaylin. Ano na sagot ng iba? So, again, identify what is in the figure shown. A. Stonehenge. B. Malta Temple Complex. C. Karnak Menhirs. D. Boris Stone Hut.
So, okay. So, thank you for answering. Uy, meron tayong bagong bisita. So, hello, Emmy Shane Garcia. So, thank you for answering. Ronnie, Kylene, Chris, and Emmy. So, syempre, tama yung sagot nyo. So, Stonehenge ang nasa picture. So, since we're talking about Stonehenge, ang tanong naman is anong tawag sa Stonehenge? So, since, ayan nga, eto na yung description ng stone, kung anong tawag doon. These are huge stones arranged in a circle and partially covered with horizontal slabs of stones. A. Circular stones. B. Cromlech. C. Dolmen. D. Menhir. Oo, yun lang. Pagmamahal lang muna ang aking maibibigay sa inyo at libreng pagtuturo at PowerPoint presentation. Yan lang muna ang mareregalo ko sa inyo, guys. So, again, yung description fits para sa Stonehenge. Ngayon ang tanong, anong tawag sa Stonehenge? These are huge stones arranged in a circle and partially covered with horizontal slabs of stones. A. Circular stones. B. Cromlech. C. Dolmen. D. Menhir. Ayan, meron ng 6 na nanonood today. Sagot na yung iba. Ang sumagot, Papa sa Disem. Charot. So, ayan, before I reveal the answer, I will read again the question. Ay, ano yan? Parang beauty pageant. These are huge stones arranged in a circle and partially covered with horizontal slabs of stones. A. Circular stones. B. Cromlech. C. Dolmen. D. Menhir. So, thank you again for answering, guys. And yes, tama naman kayo. The right answer is Cromlech. Wow, competitive. Sana all sa ulo pa. So, ayan, guys. Ito is yan yung aerial view ng Stonehenge. It's located in southern England and sinasabi ang Stonehenge isa sa mga pinaka-mysterious na creation. Yung post and lintels structure. Mysterious siya in a sense na parang bakit siya nandun, ganon. So, ang assumption nila ng usage or purpose ng Stonehenge is for religious purposes din. Yes! Congratulations! So, ayan. Actually, may parts din yung Stonehenge. So, it's built around 2,750 to 1,500 BCE. So, ayan yung itsura niya. It's a cromlech. So, parang may large circle siya. And, ayan siya, guys. Ang diameter road niya ay 320 approximately. And, ayan yung plan ng Stonehenge. Parang tono ni Architect Lia na. Nasanay lang ko. So, ayan yung itsura ng closed up ng Stonehenge. So, actually, ang Stonehenge is, as you can see, parang mayroon siyang linya sa gitna. So, yun yung axis niya. So, yan yung kanyang reference ng pagpaplano ng Stonehenge. So, ayan yung kanyang itsura. And, yan yung iba pang mga plans and aerial, mga parts ng Stonehenge and its vicinity. So, yan yung itsura niya. And you can check out yung mga links na pinrovide ko kapag sinend ko na yung PowerPoint sa GC. So, ayan guys. Hindi ko na masyadong and yes, the best way to learn about this is i-drawing nyo na lang para matandaan nyo yung mga parts ng Stonehenge. So, yun nga, as we recall, diba, sa prehistoric period, meron tayong Stone Age, and meron tayong Bronze Age, and Iron Age. And, yung age na yan, ay depende yan sa kung anong lugar. So, merong mga nagva-vary na lugar na, for example, yung Bronze Age, pwedeng mas matagal dito sa gantong country. Sa Iron Age, mas maaga nagsimula yung Iron Age sa ibang country. Depende dun sa resources rin and sa period talaga. So, let's proceed to the next slide. So, ayan yung prehistoric architecture. So, as you can see, kinuha ko lang din naman to sa mga books. But, I assume na hindi lahat may book. So, for sure, alam nyo na to. Yung iba sa inyo, baka alam nyo na to. So, ngayon, ayan yung mga examples ng prehistoric architecture.
So, ngayon, let's analyze. Yung nasa picture, alin siya sa sumusunod na choices? So, is it A, B, C, D, E, F, G, H, walang I, J. So, ayan yung mga possible choices. So, I want to hear your insights if this is C or J. So, is it a tent or shillings? So, yon. Anong insights nyo towards this, guys? Is it C or J? So, kasi, yung sa C is like, parang specific siya in Scotland. Pero mas kamukha siya. Pero kamukha din yung J. So, ayan guys. So, it's more likely general lang siguro. Baka J lang siya. Or it can also be a hut. Depende. So, pinakamalapit na description that fits is either C or J. So, next photo is, ito is more likely para siyang hut. And, pero parang wala siyang fit dun sa drawing, sa description. Next is ito. Obviously, it's a monolith. So, letter B. So, yan yung itsura ng monolith. So, kaya mono, di ba ibig sabihin ng mono ay one. So, it's a one freestanding na structure. So, monolith. Ito, obviously, it's dolmen. So, yan ay dolmen, letter F. So, yan yung nasa picture right now. So, usually, kapag dolmen, meron siyang dalawa, 2 or more na vertical megalith. So, sinusuportahan niya isang flat na horizontal capstone or ang tawag din dun sa nasa ibabaw ay parang table. So, yun yung tawag sa kanya. So, let's proceed. So, hello sa limang nanonood right now. Let me know kung nanonood kayo. And kung may katanungan kayo, kung may bago man dito sa live, so disclaimer lang, nag-aaral lang po kami dito at hindi ako expert sa history of architecture. So, next is, so ayan, dolmen. And this one is naman is a beehive hut. So, ayan yung itsura niya ng beehive hut. And very similar siya dun sa letter D. So, ayan siya. It's a beehive hut. So, ganyan yung itsura niya. And, ayan din, it's another image of a beehive hut. And, for the meantime is, parang masyadong maaga yung 10-minute break. So, meron ako sa inyong ipapapanood, guys. Since we're talking about history of architecture, actually, ang history of architecture kasi, mahirap nga nabanggit ko kanina. Ito, insights ko lang to And based na natutunan ko sa mga prof ko rin. Isa sa pinakamahirap sa history of architecture is paano mo siya ay a-apply. So, isang katanungan is, bakit ko pa ba ito inaaral? We're seeking for the future naman. So, bakit mo pa kailangan ng history of architecture? So, ang sagot ko dyan. So, kayo, sa tingin nyo, bakit nyo pa ba inaaral ang HOA? Hindi nyo naman siya nilalagay sa design. Maraming factors dyan and maraming insights dyan kapag what do I call this? Kapag heritage architect yung mag-share ng insight. So, but to be honest, syempre kapag nagde-design ka, lahat ng mga architectural styles, hindi siya mag-exist kung hindi nag-exist yung nauna, di ba? So, some architectural styles exist na parang revolution against dun sa nauna. And yung iba-ibang architectural style, nag-emerge siya dahil sa isang event, major event in life. Like for example, ito nabanggit ko na, like for example, yung Nazi architecture, so overview ko lang, si Hitler kasi, he's actually a wannabe architect. Marami siyang plans para sa Berlin, para sa kanyang country.
Pero during that time, si Hitler, ito nabanggit ko sa TOA to eh, yung minimalism, yung utilitas firmitas, venustas. Si Hitler, so tsaka ko natin share. Basta ang overview, si Hitler, gusto niya functionalist lang, tinanggal niya lahat ng ornament, ayaw niya ng mga ornament, ayaw niya ng ganyan. Kasi nga, yun yung kasagsagan ng World War. So, syempre, bakit ka pa naman mag-ornament? Eh, parang nalulugi na yung bansa mo or something like that. Bakit ka pa maglalagay ng ganong ornament na objects na wala namang function? So, ganon si Hitler. So, yung kanyang inimpose na design sa kanyang architect na si recalling Albert Speer is dapat minimalist siya, dapat functionalist siya, yun. Ang isa pang tawag is utilitarianism. So, yun yung kanyang inimpose. Sa bagay, oo nga naman. Pero may mga period na iba-iba, so depende yan sa iba-ibang bansa. Again, like what I've mentioned, depende kung ano yung resources ng bansang yun. So, ganun lang siya. Like, for example, ito, nire-recall ko lang din, parang sa mga temples, alam nyo ba, na parang yung China, ginaya lang din nila yung Japan. So, parang may mga inadapt lang din silang concept ng mga poste, ganon. Pero iba yung quality nung inadapt ng China. Made in China talaga. So, but anyway, before I take a break, so, papakita ko muna sa inyo is, ito, project namin to. So, ito yung mga isa ring purpose kung bakit maganda aralin yung history of architecture. We get to analyze things. Bakit nangyari to? Bakit nangyari yan? Ngayon, ang tanong is, what if Pablo Picasso became an architect? So, bakit nga ba ganon? So, isa-share ko sa inyo is isa sa mga project namin. So, baka napanood nyo na to dito sa YouTube channel. And ano lang naman to, less than 5 minutes. Then, we'll take a short break after that, pa another 5-minute break. So, enjoy watching this video and wait lang. So, ayan guys. So, ayan yung nakikita nyo na. So, papakita ko siya and hindi ko na pala siya full screen kasi mag-iba yan ako. So, if play ko siya, it's actually a project namin sa History of Architecture. So, by the way, ito is siya, ang ginawa namin is motion animation. So, frame by frame. It's actually a group work under History of Architecture. So, ganyan yung ginawa namin. Matagal-tagal yan gawin. Sino kayang gumawa ng mga paintings na to? So, ayan si Pablo Picasso. Ako si Pablo Diego Jose Francisco de Paula Juan Nepomuceno Maria. And ayan ang full name ni Pablo Picasso. Ganyan siyang kahaba. Paano kung building ang binuo niya sa panahong ito? Ganito kaya? Asul pa rin ang maaaring kulay at may relasyon sa kanyang matinding pinagdadaanan dahil sa kaibigang nagpakamatay. Tapos malumok si Picasso, puso niya'y di nagtitibok-tibok. Bright colors ang ginamit niya sa obra, si Fernande ang kanyang sinisimula. Paano kung naging arkitekto si Picasso?
Maaaring magmula sa isang rosas o kahit anumang sumisimbolo sa kanyang pag-ibig ang building na kanyang maiisip. Daranda sa panibago, sa isang oblang figuratibo, Cubism ang tinawag niya raw dito, lumipat sa ibang mga tao. Mula pala sa natural na hugis ang cubism, kaya kung magiging arkitekto si Picasso, cylinder, cone, at sphere ang maaaring forma nito. Traditional si Picasso, formal dulot ng isang bulok. Naging gabay sa kanyang obra, realidad ay kanyang iniinta. Paano kung ganitong pamamaraan ang kanyang ginamit kung siya ay arkitekto? Maaaring magmula sa arkitektura ng Greek at Romans ang kalabasan ng kanyang mga building. So, ayun guys, yung ending ng presentation. So, as a conclusion dun sa presentation, actually, si Picasso, marami siyang mga, he is a pioneer syempre sa arts. And malaki yung impact niya sa history. Not just in history sa art, pero meron din siyang ganap sa history of architecture. So, yan guys is, wait lang. Okay, so babalik na tayo sa ating presentation. So, hello sa mga nanonood right now. So, ayan guys. Yung conclusion nun is, what if Picasso became an architect? Ano naman kasi yan? Actually, kahit si Rizal, meron din siyang potential of being an architect. And si Picasso, like for example, yung kanina, yung blue period, na-associate yung color blue as a symbol of melancholy or kalungkutan kasi namatay yung best friend, nagpakamatay yung best friend niya during that time. So, yan yung isa sa mga magandang facts about history is marami kang ideas na pwedeng i-integrate, ma-analyze. And ayun guys. So, should I continue? So, I'll continue na with the presentation. So, ito na yung next question. So, balik na tayo sa next question. And now, hindi ako masyado nag-dig deep sa prehistoric. So, gusto ko lang madaanan natin at least yung ibang mga subjects. So, here is the question. What are the seasons does Egypt have? A. Spring, B. Summer, C. Spring and summer, D. None of the above. So, ano daw yung mga seasons na meron ng Egypt? So, feel free to answer. So, huwag kayo mahiya, sumagot. So, ano daw ang mga seasons na meron ang Egypt? A. Spring, B. Summer, C. Spring and summer, D. None of the above. Ay, ano lang pala muna, magbe-break muna pala ulit tayo ng 5 minutes. So, I'll get back to you in 5 minutes, guys. So, magpapatugtog lang muna ako. And, so, papatugtog lang ako, guys. And, I'll be back at 4:05. So, magbe-break lang ako, guys.
Hello guys, I'm back. Pwede pala ako mag-DJ dito sa live stream. Matry nga, no? Dito ako magpo-podcast. O nga, no? Anyway, so, resume na tayo sa ating presentation. And pasensya na kanina, naudlot yung last na tanong, ah. Okay, so, asa na ba yung last na tanong? Okay. So, continue na tayo. It's already 4:05. So, I'm gonna read again the question kahit nakasagot na kayo. So, kung may sasagot pa, sagot na kayo, guys. Okay, so, here is the question. So, here is the question, guys. So, what are the seasons does Egypt have? A. Spring, B. Summer, C. Spring and summer, D. None of the above. So, wait lang pala. So, here is the question. So, kahit may sagot na si Jansen. Ano sagot mo talaga, Jansen? B? So, yun guys. The question is, what are the seasons does Egypt have? A. Spring, B. Summer, C. Spring and summer, D. None of the above. So, hello to our new visitor, Ven Sibog. So, hello, welcome to our channel. So, again, I'm gonna read the question before I reveal the answer. What are the seasons does Egypt have? A. Spring, B. Summer, C. Spring and summer, D. None of the above. The right answer is... Ay, hindi nag-load. Oh no, hindi nag-load. Wait, naghang ang aking PowerPoint. Nawala. Okay. The right answer, hindi ko pala nalagyan ng effects. Oh my God. Anyway, the right answer is spring and summer. So, ang Egypt is, meron lang siyang 2 seasons. So, ang kanyang seasons ay spring and summer. So, basically, pag sinagot mo yung A and B, tama naman pareho. Pero the best answer is C, spring and summer. So, yung climate sa Egypt ay warm. Siyempre, of course, walang snow. So, very rare lang ang rain or pag-ulan sa Egypt. Siyempre, yan ay desierto. And, ibig sabihin, mas pag gano'n, na rare yung rain, mas nagko-contribute siya sa pag-preserve ng mga buildings. So, hello to our new visitor. So, hello, March Heart. Sino ka, March Heart? So, tama naman yung B, but the right answer is C. So, yun guys. Sa Egypt, very simple lang din yung mga design. Next question tayo. Okay. Ito, guys. So, as you have, you're already seeing right now is the map of Egypt. So, wait lang. May nag-chat. So, yun nga. The next question is, its overflowing and fertilizing waters made desert sarids of Egypt into fruitful fields. So, dahil dito, mas naging, dito nagmula ang source of living ng mga Egyptians. So, hello, Leanne. Wow, nakahabol. So, again, I will read the question. Its overflowing and fertilizing waters made desert sarids of Egypt into fruitful fields. A. Red Sea, B. Nile River, C. Mediterranean Sea, D. None of the above. Its overflowing and fertilizing waters made desert sarids of Egypt into fruitful fields. A. Red Sea, B. Nile River, C. Mediterranean Sea,
D. None of the above. So, clue lang, dahil dito, sa water body na ito, mas nagkaroon ng source of living and mas swerte yung mga nakatira malapit sa water body na ito kasi dito sila mas nakakuha ng resources. So, again, alin sa mga water body iyon? So, its overflowing and fertilizing waters made desert sarids of Egypt into fruitful fields. A. Red Sea, B. Nile River, C. Mediterranean Sea, D. None of the above. So, alin sa mga yan? So, alin ng mga kasagutan nyo, guys? Sagot na kayo, guys? Okay lang magkamali. Okay lang yan. And before I reveal the answer, I will read again a question. Beauty pageant ang peg. So, its overflowing and fertilizing waters made desert sarids of Egypt into fruitful fields. So, yun yung mga choices. A. Red Sea, B. Nile River, C. Mediterranean Sea, D. None of the above. Ay, may delay nga pala sa YouTube. So, baka yung kaya pala medyo matagal yung mga sagot. Anyway. So, the right answer is Nile River. So, thank you for answering Leanne and Ven. And Chris, nakaabot pa. So, ayan. Thank you for answering. Of course, it's the Nile River. So, ayan. Kitang-kita nyo naman na Nile River. And so, ang Nile River, it's the longest river in the world. So, ang tawag dyan sa Nile River is father of African rivers. So, maraming tawag. So, it's the longest river in the world. And, yun nga, like nabanggit ko kanina, very, ano ba tawag dito? Maswerte yung mga nakatira malapit sa Nile River kasi sila yung mas nakakakuha and pinaka-accessible sa lugar nila ang mga resources. Okay. So, yan, ang Nile River from an aerial perspective or aerial view. Okay, next question. What material was abundant in Egypt by means of quantity and variety? Is it bronze, tin, stone, or marble? Yun lang ang choices. So, ayan yung mga itsura ng mga materials. So, ang tanong is, ano daw ang material na pinaka-abundant? So, ibig sabihin ng abundant, pinakamarami, pinaka-accessible, pinakamarami sa mga resources. So, yan yung pinaka-dominant na tawag dito, na material na ginamit nila sa kanilang architecture. So, the question is, what material was abundant in Egypt by means of quantity and variety? So, kung tinatamad kayo mag-type, pwedeng yung first letter lang. Kung tinatamad lang kayo mag-type, pero kayo bahala, i-type nyo na rin yung full. So, what material was abundant in Egypt by means of quantity and variety? Babawi si Leia na. Unang-una sagot So, the choices are bronze. Is it tin, stone, or marble? Okay, before I reveal the answer, I will read again the question. So, what material was abundant in Egypt by means of quantity and variety? Bronze, tin, stone, or marble? The right answer is stone. So, yan yung pinaka-abundant sa Egypt by means of quantity and variety. So, thank you for answering, Leanne and Ven. Okay, next na tayo. So, ayan lang guys. So, like what I've mentioned, so para kay Leanne, so ulitin ko, hindi ako masyado nag-dig deep sa history of architecture. Para mga refresher questions lang to, yung mga possible na ma-encounter pag mga exam, ganon. Pero hindi ako kasing detailed ng history of architecture na professor So, ayun. Next question is, yan yung nasa picture. So, it's a pictorial representation of religious, historic events, and daily pursuits. So, anong tawag sa nasa image sa picture? Anong tawag sa picture na yan? Anong tawag sa figure?
This is a pictorial representation of religious, historic events, and daily pursuits. A. Hieroglyphics. B. Pyramids. C. George. D. Stele. Stele? Stele. Hindi ko alam. Okay. So, this is the pictorial representation of religious, historic events, and daily pursuits. A. Hieroglyphics. B. Pyramids. C. Gorge? Di ko alam. Paano siya i-pronounce? D. Stele. Okay, thank you for answering, Leanne. So, ikaw ulit ang unang sumagot. And yes, you got the right answer. Ang tamang sagot ay hieroglyphics. So, yan yung kanyang, kadalasan makikita mo yun sa mga walls. Parang may, sometimes ninanarrate nila yung buhay ng mga Egyptian. So, mga rituals, makikita mo kung paano ginagawa. So, parang, basically parang mga hieroglyphics, it's their form of writing. Okay, so as you can see, ayan yung mga, papasadahan lang natin to, bago dun sa mga Greek order ng mga columns, meron na tayong columns sa Egyptian architecture. So, as you can see, ayan yung mga columns sa Egyptian architecture. And for example, itong pangalawa. So, parang ito siya. Itong pangalawang column na real life, it's very similar dun sa letter N, yung composite. So, ayan siya. Ayan yung kanyang column. So, as you can see, ang isa sa pinaka-distinguishable pag Egyptian is very ornate. So, ang dami niyang details compared sa mga column na iba. So, and marami rin siyang kulay. So, pansin nyo ba guys? And meron siyang derivation ang kanyang mga ornaments. So, before we continue, like what I've mentioned, maraming mga ornaments sa Egypt. And let's know more about those ornaments. So, ito ang tanong. What type of ornamentation is in the illustration shown? Is it A. Quadruple spiral, B. Grape ornament, C. Lotus and papyrus, D. Rope and patteray ornament? So, yan yung tanong. So, yan yung nasa figure, yan yung ornament. And ang tanong, what type of ornamentation is in the illustration shown? A. Quadruple spiral, B. Grape ornament, C. Lotus and papyrus, D. Rope and patteray ornament. So, just type the letter of the answer that you think is correct. Huwag nyo na i-type para hindi ka mahirapan. So, ano na kaya ang sagot nyo guys? So, may sagot na si Ven, si Leanne, ano pa ang mga sagot ng iba? So, I will reveal the right answer. Sure na kayo, C? Sure na yan? What type of ornamentation is in the illustration shown? A. Quadruple spiral, B. Grape ornament, C. Lotus and papyrus, D. Rope and patteray ornament. The right answer is... Joke lang. The right answer is, wala pala ako nalagay na effect. Nakalimutan ko na naman. Letter D. Rope and patteray ornament. So, yun yung clue. Ang clue kasi dyan is yung rope. So, pansin nyo, parang may rope siya. And yung patteray, yun yung parang flower na nakikita nyo dun sa ornamentation. So, the right answer is letter D. So, no one got it right, pero okay lang yan. And like what I mentioned, ito yung mga tamang sagot. So, yan yung mga iba-ibang ornamentation. And, drawing nyo yan, pero medyo nakakahilo i-drawing. So, ayan. Ang clue lang naman, like for example, sorry, excuse me. Yung continuous coil spiral, from its word, may spiral. So, continuous from that word. So, parang dinescribe lang niya yung literal
na visual description niya. And like for example, yung B, yung quadruple spiral. So, palatandaan meron kang 4. Kasi 'di ba ang quad, ibig sabihin niya is 4. So, ayan siya, quadruple spiral, 1, 2, 3, 4. Tapos may spiral lang din siya. Tapos, yung lotus and papyrus, yun lang yung tandaan nyo, it's derived literally from a lotus flower and papyrus na plant. So, mamaya ipapakita ko itsura nun. So, ito yung lotus, yung parang flower. Then, papyrus, itong nasa baba, yung smaller na ornament. Next is yung grape ornament. So, mukha siyang teardrop na binaliktad. And, ito yung rope and feather ornament. So, rope, kasi ito yung parang spiral, yun yung parang rope. And yung feather is yung nasa taas niya. Ayan, yung vertical lines. So, parang siya yung feather. Next is ito, sacred boat. And ito yung kaninang tinatanong ko, it's rope and paterae ornament. Ayan yung nasa tanong. So, tandaan nyo lang visually and drawing nyo na lang yan para masaulo nyo yung mga itsura nila. And baka lumabas yan sa board exam someday. Hindi ko rin alam. So, ayan guys. And ito yung sinasabi kong derivation. Ganun kasi yung ornamentation sa Egypt. So, ayan yung itsura ng papyrus. So, pagkita nyo, para lang kayo nagfo-form concept or form inspiration, di ba? Sa pag nagde-design kayo. So, ano naman siya? Ayan yung derivation niya. So, inadapt nila yung shape ng lotus flower and yung papyrus doon sa ornament. And same din sa, nag-manifest din siya sa mga column. So, dito sa column na to, ayan yung derivation. So, kaya siya, it's from blue lotus. Ayan yung itsura ng column. And dito naman is yung papyrus. So, ginawa siyang form or let's say parang derivation, form inspiration dun sa mga ornamentation ng Egyptian columns. Okay? Okay, guys. Next. Okay. This is the next question. Ayan yung nasa picture. And the picture shown is one of the rock-hewn temples at this place commanded by the indefatigable Ramesses II. So, yan. It's one of the rock-hewn temples at this place commanded by the indefatigable Ramesses II. Is it A, Temple of Khons, B, the Great Temple of Abu Simbel, C, the Great Temple of Ammon, Karnak, D, Buhen Fortress. So, ano ang nasa picture? So, baka yung iba na-encounter nyo na to. Hopefully, na-encounter nyo na to. Pero okay lang yan. So, ano ang nasa picture? This is one of the, ang nagpagawa nito ay si Ramesses II. Is it A, Temple of Khons, B, the Great Temple of Abu Simbel, C, the Great Temple of Ammon, D, Buhen Fortress? So, gawa yan sa rocks. So, mga colossal statues ni Ramesses. Lahat yan ay, alam ko si Ramesses lahat yan. So, ayan siya. Sige, manghula lang kayo guys. Okay lang manghula. Ayan, lagot. Hindi nakikinig. Isumbong na yan. Char. So, babasahin ko ulit. It's one of the rock-hewn temples at this place commanded by the indefatigable Ramesses II. So, yung entrance niya, merong facade, tapos meron ding pylon yan. Tapos, yung nasa harap ay mga colossal statues ni Ramesses. And ang height niya is approximately 20 meters. The right answer is, so is it A, Temple of Khons, B, the Great Temple of Abu Simbel, C, the Great Temple of Ammon, D, Buhen Fortress? The right answer is the Great Temple of Abu Simbel. So, thank you for answering, Ven, Leanne, and Chris. Okay lang yan. And congrats dun sa nakakuha ng tamang sagot. Again, ang maibibigay ko lang ay pagmamahal. Yun lang ang aking prize.
Okay, so yan ang Great Temple ni Abu Simbel. So tandaan nyo, si Ramesses yang mga nakaupo na yan. So pinagawa niya yan. Okay. Ito naman yung sinasabi ko sa yung letter A sa choices, ayan yung Temple of Khons. Yan yung itsura ng Temple of Khons. So, sana matandaan nyo guys. So, Temple of Khons, ayan, in Karnak. Namabalat na ako. Okay, so yan yung itsura niya, yung sectional view, longitudinal section, yung plan, yan yung mga drawings, and ayan yung itsura niya in real life. And ito naman yung kaninang nasa choices. Yan yung the Great Temple of Ammon. So, ayan yung itsura niya. And ayan yung kanyang drawing na view, aerial view. And next, ito naman yung sinasabi kong Buhen Fortress. So, yan yung itsura ng Buhen Fortress. So, mukha siyang parang, yan, literal, it's a fortress. So, going back dun sa Temple of Khons, yan. So, yung Temple of Khons, ano siya, it's a cult temple. So, ano siya, meron, ganun din. May pylons, may hypostyle hall, tapos may mga chapel din siya. Tapos, meron siyang high girdle wall. So, yan yung mataas na pader. Then, next is yung The Great Temple of Ammon Karnak. So, ayan yung itsura niya. So, familiarize nyo na lang, guys. And, sinasabi yung Great Temple of Ammon Karnak, yan yung grandest sa lahat ng Egyptian temples. Pinaka-grandioso, sabi nila. So, ayan, guys. And, yan yun naman yung Buhen Fortress. Again, it's a fortress. And kadalasan yan, itsura ng Buhen Fortress, meron siyang mga main wall. Yan yung semicircular dyan, yung parang, yan yung palatandaan para ma-distinguish mo if it's Buhen Fortress. So, kadalasan daw ng mga fortress nasa west bank sila ng Nile River. So, meron siyang so, kadalasan yung main wall is mga 5 meters to 11 meters. Yun yung kanyang height ng mga walls. Okay, next na tayo. Medyo mahirap talaga paghowa, no? Okay, so, hindi ko na tinanong to, pero I hope you all know this, yung The Great Pyramid of Giza. So, ayan din. So, yan yung nasa picture. And kasama siya sa 7 Wonders of the World. And ayan yung plan ng Great Pyramid of Giza. And ayan yung parts niya. Ganyan siyang ka-complicated. And dito, ayan yung mga parts ng Pyramid of Giza. Merong kay Khufu, kay Khafre, Menkaure. So, yan yung 3 pyramids. And ayan yun. Yan nakikita nyo. So, yun yung kanyang site development plan. And, di na tayo masyadong magdudwell dun. So, ito guys is random questions na lang. This is not under Egyptian architecture anymore. But this is actually under Greek architecture naman tong tanong na to. Ngayon, the question is, what type of method of walling is in the given photo? A. Cyclopean. B. Polygonal. C. Rectangular. D. Inclined blocks. Ano daw tawag sa ganyang arrangement ng walling or method of walling sa photo? So, yan yung tanong. What type of method of walling is in the given photo? A. Cyclopean. B. Polygonal. C. Rectangular. D. Inclined blocks. Okay. Mamalat na ako. So, actually, malapit tayo matapos. Saglit lang naman yung presentation.
So, I'm gonna read again the question. So, si Chris palagi sumasagot, si Jansen pa lang. Sagot na yung iba. What type of method of walling is in the given photo? A. Cyclopean. Kahit i-type nyo na lang yung letter. What type of method of walling is in the given photo? A. Cyclopean. B. Polygonal. C. Rectangular. D. Inclined blocks. The right answer is, so ang nakakuha lang ng tamang sagot ay si Jansen. So, ayan ang tamang sagot. Cyclopean. So, ayan ang kanyang walling. So, it's under Greek architecture na yan. Ayan yung iba-ibang methods of walling, surface finishes. So, ganyan yung itsura ng polygonal walling. Pag rectangular walling naman is, pag polygonal, from the word itself, mga polygons. Yun lang yung tandaan nyo. Kapag rectangular walling naman, from the word itself, mga rectangular blocks yung arrangement niya. Kapag inclined blocks, ang kanyang, kapag inclined blocks, from the word itself, merong mga blocks na parang naka-incline, just like in the photo, ayan o. May mga part na parang diagonal yung sides niya. Next is Cyclopean naman is mga large rocks na yan. So, medyo parang mga bilog-bilog na yung itsura niya. Mga rocks, and hindi siya polygonal eh. Mas mabilog siya. As you can see, ayun yung itsura niya, diba? May malalaki, may maliliit, and they are very random. Basta pinagpatong-patong lang sila. Parang in-stack lang yung mga rocks. Ganon kapag Cyclopean walling. Okay. Ito is second to the last na slide na to actually. Bago tayo matapos. So, tatapusin ko na maaga kasi may interview ako later. And maliligo ako. Hindi pa ako naliligo eh. Secret lang yun Okay. So, ito, baka na-encounter na to ng ibang ARKI na nasa live ngayon. Ano ang tawag sa nasa picture? Sino ang nakakaalam? Kapag di nyo alam, sabihin nyo lang. Kapag alam nyo, di type nyo yung tamang sagot. Sino ang nakakaalam kung ano ang nasa picture? Sino ang nakakaalam ng nasa picture? Okay. Kala ko carrier eh. Okay. So, nakuha na ni Jansen yung tamang sagot. Yes, it's a caryatid. And ito yung kunikwento ko kanina, bakit kailangan aralin yung history of architecture? Kasi, kailangan mong alamin yung konteksto ng ilalagay mo sa design. Paano kung ganito May tanong ako, ito yung tanong ko, ito talaga yung totoong tanong. Paano kung may client, kunyari architect na kayo, paano kung may client, nagagandahan siya sa caryatid, gusto niya, ganyan na itsura ng bahay niya. So, anong gagawin nyo? Susundin nyo ba yung gusto niya or hindi? Yun lang, yes or no. So, ito paano? Yun yung tanong Gusto kong marinig yung mga insights nyo dito. Yes or no lang naman. So, ito ang scenario. May client ka. Gusto niya magkaroon ng caryatid sa papagawa niyang bahay. Ngayon, gusto niya maglagay ng caryatid. Ang tanong, susundin mo ba siya? Yes or no?
Yes or no? So, for sure, yung iba, alam na nila yung meaning ng caryatid, pero hindi ko man na-spoil. So, ano guys? Yes or no? Okay. Para kay Chris, susundin daw, baka humanap ng ibang architect. Okay. Yes or no? Yes or no, guys? Susundin nyo pa. Ano kaya input? Ikaw, how about you, Ven? Anong input mo, Leanne? Yes or no? Susundin mo ba yung client mo o hindi? Knowing ikaw si architect, alam mo ang meaning ng caryatid, pero gusto ng client magpalagay ng caryatid sa kanyang bahay, susundin mo ba siya? Yes or no? So, I want to hear your insights. So, actually, ito natutunan ko lang din sa professor ko, yung isi-share ko mamaya. He is Architect Alan Lompot. So, sa kanya ko ito natutunan eh. Sa kanya ko ito na-realize. So, ano kayang input ng iba? Huwag kayo mahiya, guys. Yes or no lang naman. So si Jansen lang bang may ma-share? Okay. Alam niyo ba ang meaning ng caryatid? Ang meaning ng caryatid, it's actually a symbol of oppression. Yes, yan yung gusto ko marinig. Thank you, Ven. So, just like what I've said, sa history of architecture, dapat alam mo kung bakit mo siya ilalagay. Oo, tama. Let's say, ikaw kasi si architect eh. Ito kahit hindi lang historical. Paano kung yung client mo may gusto siya ilagay? Kunyari, yung client mo nagmamarunong. Nagpapagawa siya ng bahay sa'yo, tapos gusto niya isagad sa property line. Ikaw yung professional. Bilang ikaw yung, let's say, assume nyo na architect kayo, bilang ikaw as an architect, syempre, dapat i-enlighten mo si client bakit hindi dapat yon ilagay. 'Di ba? Let's say, oo, customer is always right, pero ikaw nga yung professional. So, as a future architect, kailangan i-enlighten mo siya. Ikaw ang magbe-bridge sa kanya. Hindi pwedeng susundin mo lang siya, ilalabag ka nga sa batas. But, when it comes to history, wala kasing absolute na batas, di ba? Meron mga batas about sa heritage, mga ordinance, pero wala ka talagang official na susundin or ano. Ito na yung context ng history of architecture. Noong time ng Greeks, yung caryatids is a symbol of oppression sa women. Na ang women ay hanggang ganito lang. Ang nasa taas, it's a symbol of, ang mga women kasi, nagbibit-bit sila ng mga basket. Yun yung mga inaalay sa mga rituals. And hindi sila nakakapag-aral, hindi sila pinapag-aral or pinapagawa ng iba pang mga bagay. Yan lang ang kanilang role during their time. And that's hence, meron siyang part doon na oppress sila. Parang in-underestimate yung mga kababaihan nung araw. So, kung mapapansin nyo, yung mga kilalang personalities during that time is puro mga lalaki. So, ngayon, ang history, it's not just about aesthetic. So, yun yung gusto ko lang ma-realize nyo. So, pwede nyo naman ako i-oppose yung opinion ko dito, pero ito lang yung natutunan ko Parang ano lang yan, baybayin. Kapag nagde-design concept, maglalagay ka ng baybayin. Pero hindi ka nga makabasa ng baybayin. Baybayin is not just for aesthetic. Ano yung kasiguraduhan na kapag naglagay ka ng baybayin sa iyong building, like sa signages, ano yung kasiguraduhan na mapapalaganap mo yung culture ulit? Hindi na nga siya, obsolete na nga siya hindi siya nagagamit, hindi siya applicable in this present time. So, nagets nyo ba? Pero kung may mga studies ka naman, edi go. So, what I'm trying to say is, before putting something into your design, dapat alam mo kung bakit mo siya nilalagay, alam mo yung history niya, and may ma-offend ka ba sa ganon, di ba? So, it can be something offensive din sa kanila. Like, for example, ngayon, kasi tayo sa Philippines, ano bang mga offensive na, sa Pilipinas? Mahirap, let's talk about, kasi yan ang isa ring factor, as much as I don't want to discuss this, pero,
in-encourage ko kayo to be politically informed kasi may role din siya sa architecture and parang may relevance din yan nung mga nangunang time and may effect siya dun sa architecture. Ano ba? Nag-iisip ako ng pwede maging offensive pag ginamit ko. Ayun, isa pa, cultural appropriation. Yan yung isa sa mga mas expert dyan, yung mga architects or historians. So, like for example, cultural appropriation and alam ko maraming nakakaalam nito sa mga younger generation. For sure, alam nyo to. Or mas maraming informed about cultural meron tayong tinatawag na cultural appropriation and cultural appreciation. Okay? Ngayon, you cannot actually simply call cultural appreciation yung caryatid kasi nga negative yung attribute ng caryatid. Gets? Bakit mo siya i-appreciate? May negative nga na symbolism yung caryatid. Next is cultural appropriation. Hindi naman tayo nasa Greek ba tayo na bansa? So, parang ganon. So, you have to assess rin kung fit ba siya ilagay dun sa design, fit ba siya ilagay sa Pilipinas, depende. Kung may mga backup ka naman na studies, edi go. Pero, yun nga yung sinasabi ko. Before putting something into your design, alamin mo yung context. So, ayan guys. So, before putting something, alamin palagi ang ibig sabihin ng caryatid. And, yan yung female na ng caryatid. And next naman is ito, Atlantis, for the very, very, very last part of our live. So, ayan yung Atlantis, ayan yung male counterpart ng caryatids. Kung sa babae, meron tayong caryatids. Ang Atlantis, it's also called as Atlas. So, ayan siya. So, it's a support. So, sculpture siya na, nilalagay siya sa mga column, sa mga pier, pilaster. So, may iba bang tawag dyan. Sa Roman term, ang tawag naman is, meron ding telamon or telamones sa kanyang plural. So, ang kanyang historical attribute is, may mga titans na pinersa na hawakan yung sky para sa eternity. So, yun yung kanyang symbolism. Okay. Actually, end na ng presentation. So, yan yung Atlantis. So, hindi ko na kayo masyadong bibigyan ng masyadong deep in anong terminologies. And ayan, check nyo na lang yung ating mga sources. So, actually, na yun. And, see you next week for building utilities. And thank you for watching. So, kung may mga tanong kayo before I end this live, magtanong na kayo, guys. So, ganun lang naman. Marami pa tayong maraming aralin sa History of Architecture. Ang dami niyan. Sobrang dami. Kaninang pinakita ko. So, ayan. Wait, asan yung ito, like for example, hanggang ano pa nga tayo, Egyptian, and hindi pa tayo masyadong malalim kung ano lang. Parang dinaanan lang natin siya. So, ayan siya guys. Ancient Egyptian. Meron tayong Greek, Roman. Ito ang for me, pinakamahirap yung part ng Byzantine onwards. Yun kasi yung mas maraming ornamentation, mas maraming terminologies, ganun. So, daanan natin yan. Okay, so, I will end the live here. So, papakita ko lang muna yung iba. And, ayan. Pinakamasaya syempre yung mga bago, yung mga neo-futurism, parametricism. Sana makaabot tayo doon. Pero siguro gagawin ko na lang random. Maganda yung random, 'di ba? Para kung ano yung parang ano. Okay. So yan yung history of architecture. Again, guys, thank you for watching this live. Thank you Leanne, Chris, Vince, sa ibang mga sumagot. And yun, next week, building utilities. Siguro, aralin natin is plumbing.
Pero dadaanan lang natin si plumbing tsaka si acoustics. So, aralin natin yung dalawang yon. Kasi yun yung marami tayong matututunan doon. Plumbing and acoustics tayo next week. Yun yung aralin natin. So, I hope you learned from this session again. So, thank you for attending this live session. I will end the live here. So, see you next week. Again, ganun din, mga around past 3 to 5 p.m. yung time frame ng session every Saturday. Building utilities. And after ng building utilities, magpapahinga muna ako for 1 week. Then, I'll try to work on, meron kasi ang mga pine-prepare na ARKI notes na good for 3 to 5 minutes lang siya. Na mga tutorials, trivia, ganun. So, ganun yung mga upload ko. Pero hindi ko alam kung kailan ko ma-upload kasi tinatamad pa ako mag-edit. Charot. Okay, so thank you again guys for watching. So, this is where the live stream ends. Yeah, don't forget to like, share, and subscribe to this channel. And this is Maxine who always keep on saying, trust the process and keep the passion burning. Bye guys! Thank you for attending!